Mare, good morning! Ayan. So, kas makita yung mo't, diba? Nag-asok manon, tiaglawlaw kat, naglamiis manon mga Mare. O, diba? So, for today's video, apan tayo ag sibog ijay mulmula nga green eyes. So, tikas tak Mare kat luka isak, tane. Baka malungo daw no, malungta na mo tungan, diba? Sakbay ko kad nga, sibugan. Kung namat ditan. O, go girl. Kwa Mare, di tagamin ko't kailangan ti plastic, tapno no agtudo. Han nga direct nga mabasa, wano ka kat sensitive mga Mare ti green eyes. Aglungsot at no kuha, di ba? O, di ba? Naka-complete uniform ni auntie dita. O, di ba? Naka-boots. Kasi naglamiis gamin mga Mare, kailangan ti ag-boots tapno, ag-medyas ka, tapno, adati, protection mo ti, lamit! O, diba? So, for sibog-sibog na ang person, sakbay ka nagsibog mga Mare, katin simpak di jay host. Dito nga host mga Mare, aga po jay waig. Ubog siguro, basta, nagpig sa Mare, kaya naglamis. Kas makita yung met, agas asok pay lang ni. Ada initan mga Maring, magas asok. Fags na kunada. Charing! Fags! Nag-enjoy mga Mare. Launay na love mo ti trabaho mo talaga ngayon. Nag-enjoy ka. Every morning and every afternoon. Nagsibog tapno. Alis na nga dumakol. Ito nga, dragon. Dragon! Green eyes! Dito mga Mare kot pang 1 month laong. Exacto. So na nga, pang 30 days or 31 days nga kong konada. O, diba? Nag-enjoy mga Mare tagsibog. Oray naglamiis. Pero enjoy. Kasi no, love mo ti trabaho nga kong konada. Dahil titikwa na Mare, tikita na no, asidag. O, diba? Dadakol na mga Mare. 2 weeks na lang, mabalin na harveston. Oray, nalaka Mare, tigrinas, cute anya ngay garod. Tako na di ka aruba mi, 10 pesos ka no ti may sa kilo. So nga, ay, ala, Diyos ko. Gamsapay ko Mare, ta nag-harvest kami, kat nguminamot, diba? Tamno, adamot ati, kas lang kwami, konsuelo mi mot nga nagmula. Pagbayad ti utang, kasjay, o diba? Kasi nagmati nga Arab-Arabo nun mga Mare tani o. Very fresh mga Mare, promise. O diba green na green? Kahit ko mga Mare, gusto nga kahit ko nga kanti tinapay. Charing! Kahit kung ti agluto ita nga kwa. Part. Agluto. Agsangyup tayo mga Mare. Agala kayo ti ko dita para pernalya tapno. Makarugi tayo nga agluto. Charing. Nag-enjoy mga Mare, promise. Ayan. So, dahil lang mga Mare for now. Bye-bye!